Hala. Uy, mga awang at mo kalimutan. Amiya akayan. Uy, me mo ang. Ano mo Ginoo nga namuhat ang langit ug ang lupa. Himala ang langit ug ang lupa. Ang ingano niya ani mo lamang. Ang puno ang luma, nawalan ang apuan. Unya, awit ko ang luma mo. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. Ano, nakalimutan ako. Mauna na yan. Ang alam mo, ano ba ako nalupan? Muna niya. Ah, ano muna niya. Ginoo, ano ako, Ginoo, nakalimutan ko ang kanta. Naantaman ko nakautot ang utok. Nanutok at ako ba makautot makalimot nun. Ang kanina, utot ang kami. Ano na nakaunayan. Utok kaninanin mo. Ah, ang, ang, utok ninha. Makaluaw na sunod ng video.